Pikachu. Gibuto. Grabe ko ibut pa. Tawanan ni wag gibut. Saon. Nawara oh. Agoy! Oh, man. Sorry. Hoy, nagunsa pa ka diya? Duyan ako ba? Agoy na, maris Pikachu. Sa Pikachu. Maglagot ka ng Pikachu karon. Maglagot ka na yung Pikachu karon. Ay, pag-iuli na diya. Maulit ka ng Pikachu nimo. Kay buot yan yung Pikachu nimo. Duyan ako ba? Para makatulog ko. Pikachu. Si Pikachu. Duyan ako ba? Bantay ka na karon na. Tarong tabyog ka ng kusog. Kanang kusog, makatulog ko. Kaya katulog ko na kay ko. Duyan ako kasog ba? Kanang kusog, kaya makatulog ko. Kanang kusog. Bukat kayo! Unsay bukat kayo? Agpas kay para makatulog ko. Katulog ko na kay ko. Agpasa nagtabyog ba? Tabyog ka o kusog ba? Tabyog. Kung sa man ang mulaban akong ulo, ana! Kanang tabyog ako kusog ba? Kanang kung gusto ka ng tabyog ang kusog. Kaya di ko ganahan ng kuhan. Hindi mong tinabyogan nga makalabad sa ulo. Ano lagi, ana? Baka ng kusog lagi. Baka ng kusog ba? Si Pao ta makakaroon niya. Tarong ang tabyog ba? Ka ng... Unsa man na? We are Artistang Hilaw! Ako si Bulkit. Ako si Cordapia. Guys, follow mo sa mga sa mga Facebook fan pages, baka itong ito. Saksak Sinagol, Katawa Bisakol, and Artistang Hilaw. I-subscribe mo rin na mo ka ng YouTube channel nga Daddy Chumi. Ha? Salamat kayo sa Inuuna tanan. kay Pikachu. Muni ang giliwat kay sa Cordapia. Uy, gwapa pasagwa na, uy. Sama na siya.